Sa oras na ito, ng katahimikan at pananampalataya, lumalapit tayo sa Panginoong Diyos na siyang bukal ng lahat ng biyaya, pag-asa at pagmamahal. Sa gitna ng ating mga pangangailangan, pangamba at mga pagsubok sa buhay, alam nating may Diyos na handang makinig sa bawat hibik at panalangin ng ating puso. Marahil tayo man ay dumaraan sa mabibigat na problema, kakulangan, kalungkutan o kawalan ng kasiguraduhan, ngunit ang Panginoon ay nananatiling tapat at hindi tayo kailanman pinababayaan. Siya ang ating sandigan sa panahon ng kahinaan at siya rin ang nagbibigay ng lakas kapag tayo ay napapagod. Kaya sa sandaling ito, buksan natin ang ating puso at buong pananampalatayang ilapit sa Kanya ang lahat ng ating kahilingan at pangarap sa buhay. Madalas sa ating paglalakbay ay nakararamdam tayo ng takot at panghihina dahil sa mga hamon ng mundo. May mga pagkakataong tila wala nang nakaririnig sa ating mga iyak at panalangin. Ngunit ipinapaalala sa atin ng Diyos na hindi tayo nag-iisa, sapagkat siya ay laging naroroon upang umalalay at gumabay. Ang bawat panalangin natin ay mahalaga sa Kanya. At sa tamang panahon ay Kanyang sasagutin ayon sa Kanyang banal na kalooban. Kaya huwag tayong mawala ng pag-asa, bagkus ay magtiwala tayong ang Diyos ay may mabuting plano para sa ating buhay. Sa Kanyang mga kamay ay may kapayapaan, kagalingan, kalakasan at pag-asang hindi kayang ibigay ng mundo. Ayon sa nasusulat sa Biblia, sa Jeremiah chapter 33 verse 3, "Tumawag ka sa akin at ikaw ay aking sasagutin, at aking ihahayag sa iyo ang mga dakila at nakatagong bagay na hindi mo nalalaman." Napakagandang pangako ng Panginoon na nagpapatunay na siya ay Diyos na nakikinig at tumutugon sa Kanyang mga anak. Kaya bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating sarili sa banal na presensya ng Diyos. Isantabi natin sandali ang mga alalahanin at ingay ng mundo at ituon ang ating puso at isipan sa Kanya. Huminga tayo ng malalim at damhin natin ang kapayapaan na nagmumula sa Panginoon. Magtiwala tayo na anuman ang ating hinihingi, alam ng Diyos ang tunay na makabubuti para sa atin. Mga kapatid, ngayon na ang tamang panahon upang ilapit natin sa Diyos ang ating mga pangarap, pangangailangan, kalungkutan at mga kahilingan. Manampalataya tayo na ang Panginoon ay kikilos sa ating buhay at hindi niya tayo pababayaan. Buksan natin ang ating puso sa Kanyang biyaya at hayaang siya ang manguna sa ating landas. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang nasa langit, Diyos na pinagmumulan ng dalisay na pag-ibig at walang hanggang habag, lumalapit ako sa iyo ngayon na may pusong marahang tumitibok sa pagitan ng hiya, pagnanais na magbago at matinding pasasalamat. Salamat po, Panginoon, sapagkat sa kabila ng aking mga pagkukulang, hindi mo ako iniiwan. Salamat dahil ang bawat araw ay bagong pagkakataon mula sa iyo. Isang paanyayang mamuhay ng may kabutihan at pananampalataya. Sa mga sandaling ako ay nalilito, sa oras ng aking pag-aalinlangan, sa minuto ng aking paghina, ikaw ang lakas na nagbibigay buhay sa aking pag-asa. Salamat sa iyong kabutihan na hindi kumukupas, sa pag-ibig mong hindi nagbabago, at sa pagtanggap mo sa akin kahit ako ay madalas na nagkamali. Sa bawat hininga,
Sa bawat iglap na binubuhay mo ako, nakikita ko ang iyong kabutihan. Kaya't nararapat lamang na ako'y magpasalamat sa iyo ng may kababaang loob at buong puso. Panginoon, sa oras na ito, buong pagpapakumbaba kong hinaharap sa iyo ang aking mga kasalanan at kahinaan. Patawarin mo po ako, Diyos ko, sa lahat ng sandaling hindi kita pinili. Sa mga pagkakataong hinayaan kong mangibabaw ako sa aking damdamin kaysa ang iyong kalooban. Sa oras na ako ay nagpadala sa tukso at sa mga panahong nakasakit ako ng kapwa sa salita, sa gawa at maging sa mga kaisipang hindi nararapat, patawad po. Sa mga pagkakataong naging makasarili ako, sa mga sandaling hindi ako naging tapat sa mga pangakong binitawan ko sa iyo, at sa mga araw na pinabayaan kong mapuno ang puso ko ng pangamba, galit o pagdududa. Patawaran mo rin ako sa aking kawalan ng pagtugon sa mga bagay na tunay na mahalaga, sa paglimot ko minsan sa pagdarasal, at sa hindi ko madalas na pagpapahalaga sa biyayang ibinibigay mo. Inaamin ko po na hindi ako perpekto at madalas na nadarapa. Ngunit nananalig akong ang awa mo ay higit pa sa aking mga pagkukulang. O Diyos, hipuin mo po ang aking puso at linisin mo ang anumang bahid ng kadiliman na naroroon. Mga sugat na ako mismo ang may gawa, mga kasalanang matagal ko nang bitbit, at mga bigat na pilit kong inilihim. Naway ang iyong liwanag ang tumagos sa lahat ng bahagi ng aking pagkatao, upang maunawaan ko ang tamang landas at matutuhang umiwas sa mga bagay na nagpapalayo sa akin sa iyo. Pagalingin mo po ang aking mga lamat, palitan mo ng kapayapaan ang mga alalahanin, at punuin mo ang aking puso ng bagong sigla upang makapagsimula akong muli ng may tapang at pananampalataya. Turuan mo akong patawarin ang sarili ko upang lubos kong maramdaman ang kaginhawaan ng iyong grasya. Turuan mo rin akong huminga ng tawad sa mga taong nasaktan ko at ituwid ang aking mga pagkakamali ng may kababaang loob at sinseridad. At ngayon, Diyos na mapagpatawad, isinusuko ko sa iyo ang aking buong pagkatao. Nagtitiwala akong ang iyong awa ay hindi nagmamaliw at ang iyong pag-ibig ay hindi kumukupas kailanman. Ikaw ang Diyos na muling bumubuo sa mga pusong basag, nagpapatahimik sa mga espiritong magulo, at nagbibigay pag-asa sa mga kaluluwang pagod. Naway, maging gabay ko ang iyong salita sa bawat hakbang ng aking buhay. Baguhin mo po ang aking puso upang maging mas mapagmahal, mas maunawain, at mas handang maglingkod. Punuin mo ako ng lakas upang malabanan ang tukso, ng karunungan upang makita ang tama, at ng tapang upang piliin ang mabuti kahit mahirap. Salamat sa kapatawarang ipinagkakaloob mo, sa panibagong puso sa iyong binubuo, at sa kapayapaang dumarampi sa aking kaluluwa ngayon. Patuloy nawa akong maglakad sa liwanag mo, magtiwala sa iyong kabutihan, at magtaglay ng puso na laging handang magmahal at magpatawad. Ito ang aking taimtim na panalangin, O Diyos na buhay. Sa iyo ang papuri, karangalan at pagsamba magpasawalang hanggan. Amen. Amang makapangyarihan at Diyos na pinagmumula ng kadalisayan, lumalapit ako sa iyo ngayon ng may kababaang loob
at pagnanais na maging malaya mula sa bigat, kalituhan at anumang dungis na gumugulo sa aking puso at isipan. Dakila kang nagbibigay ng bagong simula, kaya't una sa lahat ay nagpapasalamat ako sa iyong walang sawang pag-aaruga. Sa bawat umagang akong nagigising, sa bawat hiningang nagpapaalala na hindi mo ako kinakaligtaan, at sa bawat pagkakataong binibigyan mo ako ng pag-asa na bumangon, magbago at lumakad sa landas na ikaw mismo ang humubog. Salamat sa iyong liwanag na hindi napapagod sumilay kahit kailanman ay naliligaw ako. Sa iyong malasakit na hindi nauubos kahit paulit-ulit akong nagkukulang, at sa iyong pag-ibig na laging naghahatid ng kapayapaan, hindi kayang pantayan ng mundo. Sa bawat sandaling tila mabigat ang aking kalooban, nadarama ko ang iyong bisig na dahan-dahang yumayakap at nagsasabing, mayroong bagong lakas na nakalaan para sa aking muling pagbangon. Panginoon, sa iyong harapan ay buong puso kong inihahandog ang aking mga pagkukulang at kahinaan. Linisin mo po ang aking puso mula sa anumang galit, sama ng loob, pagkabagabag o mga lihim na sugat na hindi ko man aminin ay nakakaapekto sa aking pag-iisip at damdamin. Hugasan mo po ng iyong presensya ang aking mga kalooban. Tanggalin mo ang anumang balakid na kumahadlang sa aking pag-unawa, anumang pagdududa na nagpapalabo sa aking pananampalataya, at anumang pag-aalala na naglalayong sirain ang kapayapaang nais mong itanim sa aking kaluluwa. Naway ang iyong espiritu ang maging malinis na hangarin na papasok sa aking kalooban upang palitan ang bigat ng kaginhawaan at ang pagkalito ng kaliwanagan at ang takot ng katiyakan na ikaw ang aking sandigan. Inaamin kong hindi ko kayang linisin ang sarili ko sa aking sariling lakas. Kaya't buong puso kong hinihiling na ikaw ang kumilos, ikaw ang mag-ayos, at ikaw ang magpanibago sa akin. At ngayon, Ama, matapos kong ihain sa iyo ang lahat ng aking alalahanin, mas pinipili kong ilagak ang aking buong pagtitiwala sa iyo. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang, ang Amang hindi nagpapabaya, at ang ilaw na hindi namamatay sa gitna ng pinakamadilim na bahagi ng aking buhay. Naway sa paglilinis mo sa aking puso at isipan ay maranasan ko ang tunay na kapayapaan. Iyong kapayapaang hindi nakabase sa kalagayan ng paligid, kundi sumisibol mula sa katiyakang nasa iyo ang aking buhay. Patuloy kong itinataas ang aking sarili sa iyo, ang aking mga iniisip, mga pangarap, mga balak at maging mga bagay na hindi ko kayang baguhin. Turuan mo akong maging matatag, maging mapagpakumbaba at maging handang sumunod sa iyong kagustuhan. Puspusin mo ang aking puso ng kabutihan at karunungan upang sa bawat araw ay makita ng iba ang kagandahan ng iyong presensya sa aking buhay. Sa iyo ko ipinauubaya ang aking bukas, ang aking paglalakbay at ang aking patuloy na paglago. Sa iyo ko rin iniaalay ang papuri, pasasalamat at karangalan, sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat purihin magpakailanman. Amen. Amang makapangyarihan at Diyos na walang kapantay sa kadakilaan, sa mga sandaling ito ay itinataas ko ang aking buong puso upang mag-alay ng papuri sa iyong banal na pangalan.
Pinupuri kita sa bawat umagang muling nagbibigay buhay sa aking kaluluwa, sa bawat hangin na nagbibigay lakas sa aking katawan, at sa bawat pintig ng puso na nagiging paalala na ang iyong pag-ibig ay hindi nagmamaliw. Walang salita ang sasapat upang ilarawan ang kadakilaan mo. Ngunit sa kabila ng aking kakulangan, ay nagsusumikap akong ialay ang pinakamainam na pagsamba na kaya ng aking puso. Salamat sa walang sawang pag-unawa sa panahon ng pagkalito, pangamba at panghihina. Dakila ang iyong kabutihan at tunay na walang katulad ang biyayang patuloy mong ibinubuhos sa akin at sa aking buong sambayanan. O Diyos, sa harap ng iyong trono ng kabutihan ay sinisikap kong ialay ang wagas na papuri, sapagkat ikaw ang bukal ng bawat mabubuting bagay sa aking buhay. Ikaw ang tanglaw na hindi namamatay kahit sa pinakamasidhing dilim. Ikaw ang gabay na hindi nagkukulang tuwing ako'y naliligaw sa sarili kong landas. Sa bawat tagumpay na natatamasa ko, ikaw ang tunay na pinagmumulan. Sa bawat pagkilos ng aking mga kamay at pag-unlad ng aking mga pangarap, ikaw ang nagbibigay bukas at daan. Hindi man ako karapat-dapat sa iyong kabutihan, patuloy mo pa rin akong pinagkakalooban ng pag-asa at bagong lakas. Kaya naman, Panginoon, buong puso kong itinataas ang pangalan mo, ang Diyos na gumagabay, nagliligtas at lumilikha ng lahat ng bagay na mabuti at makabuluhan. Sa mga sandaling ako'y humihinga ng may kapayapaan, napapaalalahanan akong ikaw ang nagkakaloob ng kapanatagan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kapag ako'y tumitingala sa kalangitan at nakikita ang lawak, hindi malilimutan at hindi nalilimitahan ng anumang pangyayari ang iyong kapangyarihan. Pinupuri kita sa iyong katapatan na araw-araw kong nararanasan, sa kalagitnaan na ipinagkakaloob mo, sa pag-asang laman ng bawat umagang dumarating, at sa pag-ibig mong mas malawak pa sa dagat, mas mataas pa sa himpapawid, at mas matatag pa sa bundok. Ang puso ko'y nagpupugay sa iyo, O Diyos, sapagkat ikaw ang aking sandigan, aking lakas, aking tahanan, at aking walang hanggang pag-asa. At ngayon, Ama, ako'y muli inilalapit ang aking sarili na may kababaang loob at buong pagdakila. Naway maging karapat-dapat ang papuring ito at maipadama kong tunay ang pagpapahalaga ko sa iyong presensya. Pagpalain mo ang aking buhay upang ang bawat ginagawa ko ay maging patotoo ng iyong kadakilaan. Gamitin mo ang aking puso bilang sisidlan ng iyong pag-ibig, ang aking isipan bilang tahanan ng iyong karunungan, at ang aking mga salita bilang daluyan ng iyong kabutihan sa iba. Naway maging malinaw sa akin bawat araw na ang lahat ng aking kayang gawin, ang aking tinatamasa at ang aking kinabukasan ay mula lamang sa iyo. Kaya't buong puso, buong lakas at buong kaluluwa, itinataas ko ang papuri sa iyo, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na walang hanggan, walang kapantay at karapat-dapat sa bawat sambit ng pagsamba. Amen. Amang mapagkalinga at banal, sa tahimik na sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo na may pusong bukas, handang kilalanin ang iyong kadakilaan at kabutihan na walang kapantay. Salamat, O Diyos,
dahil sa kabila ng aking kahinaan, pagkukulang, at mga sandaling napapahiwalay ako sa iyong kalooban, patuloy mo pa rin akong inaakay sa liwanag at hindi ako pinababayaan kahit kailan. Salamat sa bawat aral na ibinibigay mo, maging masakit man ito o banayad. Dahil ito ang humuhubog sa aking pagkatao at tumutulong upang makita ko ang sarili kong higit pa sa kung anong nakikita ng aking mga mata. Salamat dahil sa bawat tagumpay, naroon ka upang ako'y paalalahanan na ang lahat ng ito ay biyaya mo. At sa bawat pagdaustos, naroon ka ring handang sumalo at bumuhat sa aking upang muling makatayo. Sa iyong presensya ko natagpuan ang tunay na kahulugan ng kababaang loob. Isang pusong marunong magpasalamat, marunong tumanggap, at marunong magpakumbaba. Panginoon, hinihiling ko ngayon ang biyaya ng malalim na pagpapakumbaba, ang uri ng kababaang hindi lamang lumuluhod sa paningin, kundi nagpapakita rin ng paggalang at pag-ibig sa kapwa sa aking araw-araw na pumumuhay. Linisin mo po, O Diyos, ang aking puso mula sa kayabangan, pagmamataas, at pagnanais na palaging mauna o mas mapansin. Turuan mo akong maging handang makinig kaysa puro magsalita, maging handang umunawa kaysa lamang humusga, maging handang umabot kaysa lumayo. Bigyan mo po ako ng lakas na aminin ang aking mga pagkakamali at kakayahang humingi ng tawad kapag ako'y nakasakit. At bigyan mo rin ako ng kagandahang loob upang magpatawad nang walang hinihinging kapalit. Naway matutunan kong tanggapin na hindi ko alam ang lahat, hindi ko kaya ang lahat, at hindi umiikot ang mundo ayon sa aking kagustuhan. Palambutin mo ang aking loob upang sa bawat kilos ko ay maging tanda ng iyong pag-ibig at hindi instrumento ng pagmamataas o sariling interes. Panginoon, gawin mo akong mas mahinahon, mas mapagbigay, mas maunawain, at mas handang magbigay daan sa kapayapaan kaysa sa pagtatalo. Ituro mo sa akin ang kainahunan ng iyong anak, ang kababaang loob ng iyong espiritu, at ang pagtalima na tanging nanggagaling sa iyong presensya. At sa huli, O Diyos na tapat, magpatawad at magbigay ng walang hanggan, buong puso kong ipinagkakatiwala sa iyo ang aking buhay, aking mga plano, aking pag-iisip, at aking buong pagkatao. Ikaw lamang ang aking lakas, aking sandigan, at aking gabay sa lahat ng oras. Sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng papuri, sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat papurihan at sambahin. Turuan mo akong maglakad ayon sa iyong kalooban, hindi sa sarili kong kagustuhan. Naway sa bawat hakbang ko ay makita ang iyo at hindi ang akin. Sa bawat salita ko ay marinig ang kabutihan mo at hindi ang ingay ng mundo. At sa bawat gawa ko ay sumasalamin ang kababaang loob na nagmumula sa pusong tunay na iyong binago. Hayaan mong ang aking buhay ay maging patotoo na ang tunay na kadakilaan ay nakikita sa taong marunong yumuko, marunong magpasalamat, marunong magmahal, at marunong magpakumbaba. Sa iyo ko iniaalay ang lahat at sa iyo ko ibinabalik ang karangalan, pagdakila, at pasasalamat. Amen. Panginoon naming Diyos na mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, sa pagtatapos ng aming panalangin ay buong puso kaming nagpapasalamat sa iyong walang sawang pag-ibig, paggabay, at kabutihan sa aming buhay.
Maraming salamat sapagkat ikaw ay Diyos na laging nakikinig sa bawat hinaing, kahilingan at panalangin ng iyong mga anak. Sa lahat ng aming inilapit sa iyo ngayong oras na ito, ang aming mga pangarap, pangangailangan, kalungkutan at mga laban sa buhay. Nananalig kaming iyong diringgin at sasagutin ayon sa iyong banal na kalooban. Salamat dahil sa gitna ng aming kahinaan at pag-aalala ay ikaw ang aming naging lakas, pag-asa at kapayapaan. Tunay ngang wala kaming ibang matatakbuhan kundi ikaw lamang o Diyos na siyang pinagmumula ng lahat ng biyaya at pagpapala. Ama naming nasa langit, habang tinatapos namin ang aming taimtim na panalangin, hinihiling naming manatili ka sa aming puso at gabayan mo kami sa bawat hakbang ng aming buhay. Naway matuto kaming maghintay ng may pagtitiwala at pananampalataya sa iyong tamang panahon. Kapag kami ay pinanghihinaan ng loob, paalalahanan mo kaming hindi mo kami kailanman binababayaan. Kapag kami naman ay nabibigatan sa aming mga suliranin, tulungan mo kaming manatiling matatag at patuloy na kumapit sa iyo. Naway ang aming mga kahilingan ay hindi lamang para sa aming sarili, kundi maging daan din upang mas lalo kaming mapalapit sa iyo at maging pagpapala sa aming kapwa. Patuloy mo pong pagpalain ang aming pamilya, trabaho, kalusugan at buong buhay upang sa lahat ng bagay ay ikaw ang aming maitaas at maparangalan. Ayon sa iyong banal na salita sa Mateo chapter 7 verse 7, humihingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakasumpong. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Panginoon, pinanghahawakan namin ang iyong pangakong ito habang kami ay nagpapatuloy sa aming paglalakbay sa buhay. Maraming salamat sa iyong walang hanggang awa at pagmamahal na hindi nagkukulang kailanman. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming bukas at ang lahat ng aming pananampalataya at pangangailangan. Naway manatili kaming tapat, mapagpasalamat at matibay sa pananampalataya hanggang sa mga sumusunod pang araw ng aming buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa gitna ng mga pagsubok, pangamba at mga hamon na ating kinakaharap araw-araw, patuloy tayong tinatawagan ng Diyos na maging matatag sa pananampalataya. Ang tunay na katatagan ay hindi lamang nasusukat sa lakas ng katawan o isip, kundi sa tibay ng ating pagtitiwala sa Panginoon. Sa bawat luha, pagod at panghihina, nananatiling kasama natin ng Diyos na nagbibigay pag-asa at lakas upang magpatuloy sa buhay. Sabi sa Isaiah chapter 41 verse 10, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang mangamba sapagkat ako ang iyong Diyos. Papalakasin kita, oo, tutulungan kita, at alalayan kita sa pamamagitan ng iyong makatarungan na kanang kamay." Ang salitang ito ng Diyos ay paalala na hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay. Kapag tayo'y nanghihina, siya ang ating sandigan. Kapag tayo'y sumusuko, siya ang nagbibigay ng bagong pag-asa at katatagan. Kaya naman, kapatid, inaanyayahan ko kayo na tayo ay taimtim na manalangin. Ihanda natin ang ating puso at isipan. Ialay natin sa Diyos ang ating mga alalahanin, kahinaan at mga pangarap. Halina at tayo sabay-sabay na manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak
at ng Espiritu Santo. Amen. O aming Diyos na pinagmumula ng buhay, kalakasan, at walang hanggang pag-ibig, ako'y lumalapit sa iyo nang may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa bawat umagang nagbubukas ng panibagong pag-asa, sa bawat pagsikat ng araw na tila paanyaya ng panibagong pagkakataon, at sa bawat dapit hapon na nagpapaalala sa akin na sa kabila ng pagod ng maghapon, may kapahingahang nagmumula sa iyo. Salamat dahil sa bawat sandaling ako'y nanghihina, naroon ka bilang aking lihim. At sa bawat tagumpay na aking tinatamasa, ikaw ang tunay na dahilan. Hindi masukat ang kabutihan mo, Panginoon, at hindi ko kayang ilarawan ng sapat ang pag-aaruga mong hindi nagmamali. Kapag ako'y pinanghihinaan ng loob, ikaw ang naghahatid ng pag-angat. Kapag ako'y nababalisa, ikaw ang nagbibigay sa akin ng katiwasayan. Sa bawat takbang ng aking nagagawa, batid kong ang iyong kamay ang gumagabay at ang iyong espiritu ang pumupuno sa kakulangan ko. Ama, binabati ko ng papuri ang bawat kagandahang loob mo, ang mga pangakong hindi nagbabago, ang mga biyayang dumarating sa oras na hindi ko inaasahan, at ang mga paalala mo hindi ako nag-iisa. Gaano man kabigat ang aking dinaraanan, salamat, Panginoon, sa mga taong ginagamit mo upang ipadama pag-ibig mo sa kanilang mga salitang nakakapaganda ng loob. Sa kanilang mga kamay na handang tumulong at sa kanilang presensyang nagiging patunay ng iyong malasakit. Salamat din sa mga pagsubok na ibinibigay mo, sapagkat sa kanila kong natutunang maging mas matibay, mas mapagpakumbaba at mas malapit sa iyo. Salamat sa pag-asa na kahit bahagya kong minsan ay tila pinupunit ng mundo, muli kong tinatanggi at binibigyan ng bagong sigla. O Diyos, walang katapusang pasasalamat ang nararapat sa iyo, sapagkat tunay kang naging kabalikat ko sa bawat laban, maliit man o malaki, at ako'y lubos na nagpapasalamat dahil kailanman ay hindi mo ako iniwan. At Panginoon, ngayon ay lumalapit akong may dalang pagsusumamo, isang panaghoy mula sa ikabuturan ng aking puso. Sa harap ng mga unos na patuloy na bumabagabag sa aking buhay, hinihiling ko ang katatagang mula sa iyo. Hindi lamang ang lakas ng laman, kundi higit sa lahat ang lakas ng loob at tibay ng espiritu. Amang banal, pakinggan mo ang aking hinaing. Sa mga panahong ako'y nangangamba, yakapin mo ako at ipadama mo ang kapayapaang pumapawi sa mga takot na bumabalot sa aking kalooban. Bigyan mo ako ng katapangan upang tumindig kahit manginig ang aking mga tuhod sa pag-alala. Tulungan mo akong magpatuloy kahit tila mabigat ang bawat takbang. Pawiin mo ang pagod na nagpapahina sa aking loob at palitan ito ng lakas na nagmumula sa iyong walang hanggang pagkalinga. O Diyos na maawain, turuan mo akong yakapin ang mga pagsubok hindi bilang mahirap, kundi bilang pagkakataong upang maging mas matatag. Naway hindi ako magpadala sa bigat ng mga hamon. Tulungan mo akong panghawakan sa iyong salita at umasa ng buong buo kahit hindi ko nakikita ang kabuuan ng iyong plano. Gabayan mo ang aking isipan
upang maging malinaw ang aking pag-unawa. Kapag ako'y nalilito sa aking direksyon, ipakita mo ang landas na dapat kong tahakin. Kung ako na may nagdadalawang isip dahil sa mga hadlang, palakasin mo ang aking loob upang hindi ako mag-atubiling sumunod sa kagustuhan mo. Ama, hinihiling ko rin ang lakas upang malampasan ang mga suliraning hindi ko kontrolado. Mga pangyayaring dumadating na parang unos na walang paanyaya, naway matutunan kong ipaubaya sa iyo ang lahat ng hindi ko kayang pasanin at tanggapin ng may kapayapaan na ang bawat pangyayari ay may dahilan at may kasunod na biyaya. Linisin mo ang aking puso mula sa mga pag-iisip na nagpapabigat at sa halip na punuin mo ito ng pag-asa at tiwala sa iyong salita. Kung may mga pagsubok na tila hinihila ako pababa, gabayan mo ako upang hindi ako magpatalo. Iangat mo ako sa mga pagkakataong ako'y halos sumuko na. At patatagin mo ako sa tuwing ako'y napapagod. Turuan mo akong ipaglaban ang mabuti kahit nakakapanghina. At patuloy akong magtiwala sa iyong plano kahit hindi ko nakikita ang dulo. O Diyos, ikaw ang ilaw sa landas na aking tinatahak. Hinihiling ko ang iyong gabay sa bawat desisyon ko, maging ito man ay maliit o malaki. Bigyan mo ako ng karunungang nanggagaling sa itaas upang hindi ako maligaw ng direksyon. At kung ako man ay maligaw, hilahin mo ako pabalik sa daan ng katotohanan. Ipaalala mo sa akin na hindi ako lumalakad ng mag-isa. Sa bawat pag-iyak ko sa dilim, naroon ka. Sa bawat pagkalito ko sa gitna ng ingay, ikaw ang tinig na naghahatid ng ilaw. Sa bawat panghina ng aking pananampalataya, ikaw ang muling nagpapalakas ng aking loob. At ngayon, Panginoon, matapos kong ipahayag ang lahat ng aking paghingi at pagdaing, ako'y buong puso namang nagpapaubaya at nagtitiwala sa iyo. Sa iyo ko inilalapat ang aking buong pagkatao, ang aking mga pangarap, ang aking pangamba, at maging ang aking pagdududa. Sapagkat alam kong ang iyong plano ay hindi kailanman para sa ako'y pabayaan, kundi para ako'y ihatid sa landas ng tagumpay at kabutihan. Tinataas ko sa iyo ang aking buhay sapagkat ikaw lamang ang tangi kong sandigan. Pinipili kong magtiwala sa iyo kahit hindi ko nababasa ang buong kabanata. Pinipili kong umasa kahit hindi ko nakikita ang susunod na pahina. Dahil ikaw, Panginoon, ay tapat at ang iyong mga pangako ay hindi kailanman pumapalya. Sa panahong ako'y naguguluhan, ikaw ang aking direksyon. Sa oras na ako'y nabibigatan, ikaw ang aking tagapagpahinga. Sa sandaling ako'y nawawala ng sigla, ikaw ang aking muling nagbibigay buhay. O Diyos, sa iyo ko natatagpuan ang katatagan na hindi kayang ibigay ng sinuman. Ang kapayapaan na hindi kayang ilarawan ng salita. Ang pag-ibig na kailanman ay hindi nauubos. At ang pag-asang sumisilang kahit sa kaligitnaan ng bagyo. Pinupuri kita, Panginoon, dahil ikaw ang aking lakas at aking kalasag. Ikaw ang aking tagapagligtas at aking sandalan. Sa iyo ako kumakapit at sa iyo ko inuukit ang aking pag-asa. Sa bawat pagsubok, ikaw ang aking tagumpay.
Sa bawat pagluha, ikaw ang aking ilaw. At sa bawat pangamba, ikaw ang aking katatagan. Kaya naman, buong puso kong sinasabi sa iyo na ako ay nagbibigay ng lahat sapagkat ikaw ay Diyos na hindi nagkukulang kailanman. Sa aking pagwawakas, tinatanggap ko ang katatagan na nagmumula sa iyo. Tinatanggap ko ang kapayapaang sumisiklab sa aking puso at tinatanggap ko ang wakas na magpapatuloy sa aking paglalakbay. Salamat, Ama, dahil hindi mo ako pinababayaan. Salamat sa biyaya at sa iyong mga kamay, O Diyos, buong loob kong inihabili ng aking pangarap. Tiyak, payapa at puno ng pag-asa sapagkat ikaw ang pumapatnubay. Amen. O Amang makapangyarihan, Diyos na pinagmumula ng lahat ng kabutihan at ilaw, buong puso akong lumalapit sa iyong trono ng awa upang maghandog ng pasasalamat. Sa bawat umagang ibinubukas mo sa akin, naroroon ang iyong mahinahong paalala na ang aking buhay ay regalo mong hindi masukat. Sa bawat tibok ng puso at bawat pahinga ay patunay ng iyong walang batid na paglingap. Maraming salamat, O Diyos, sapagkat sa kabila ng mga unos at paghamon, hindi mo ako pinababayaan. Sa bawat nakalipas na yugto ng aking paglalakbay, maging mga tagpong ako'y natumba, nayanig, naligaw o nawala ng lakas, ikaw ang tanging timatinag na sandigan ko. Hindi ko man laging nauunawaan ang takbo ng mga pangyayari, patid kong bawat detalye ng aking araw ay hinabi mo ng may karunungan at pagmamahal. Salamat dahil sa bawat bagyo ng aking kinaharap, mas lalo mong pinatingkad ang liwanag ng iyong pagkalinga. At sa bawat tagpong ako'y nanghina, ikaw ang nagpatibok muli ng pag-asa sa aking loob. Salamat, Ama, dahil hindi mo tinatanggihan ang aking hinaing at lagi mo akong tinatanggap sa iyong bisig na puno ng pangunawa. Salamat dahil kahit ako'y madalas mag-alinlangan, ikaw ay nananatiling tapat. Hindi nagbabago, hindi nagkukulang, hindi lumilingat. Sa iyo ko iniaalay ang papuri at pasasalamat sapagkat ikaw ang dahilan kung bakit ako patuloy na lumalakad. Humihingi ako at umaasang bukas ay may bagong aninong hatid ng iyong kabutihan. Ngayon, O Diyos na mahabagin, lumalapit ako ng may pagpapakumbaba upang humingi ng iyong gabay at lakas para sa katatagang aking hangarin. Sa gitna ng mga pasanin, pagsubok at kaguluhan na nagpapayanig sa aking loob, nais kong maging matatag, hindi dahil sa sarili kong kakayahan, kundi dahil sa kapangyarihang mong sumasaklaw sa lahat. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na hipuin mo ang aking puso at lagyan mo ito ng lakas na hindi natitinag ng takot, pag-aalinlangan o pangamba. Gawin mo po akong matibay sa kabila ng mga pagsubok na patuloy na dumarating at ituro mo sa akin kung paano manatiling nakatayo sa gitna ng unos at tila walang malinaw na hangganan. Palakasin mo po ang aking diwa upang matutunan kong harapin ang mga suliranin hindi ko maiiwasan at tulungan mo akong makita sa bawat pagsubok ang pagkakataong lalong lumalim ang aking pananampalataya.
Gabayan mo ako sa landas na madalas balutin ng dilim. Ibigay mo ang karunungan upang makita ko ang direksyong nais mong tahakin ko. Ihatid mo sa akin ang kapanatagang nagbumula lamang sa iyo. Inihiling ko rin, Ama, na patatagin mo ang aking puso. Linisin mo ito sa takot at bigyan ako ng lakas na magpatuloy kahit masakit, kahit mahirap, kahit nakakapagod. Naway maging matatag ang aking kalooban, hindi lamang sa panahon ng kaginhawaan, kundi lalo na sa oras ng pagsubok. Tulungan mo akong maging matibay sa aking paninindigan, maging matatag sa paggawa ng mabuti at manatili sa liwanag ng iyong katotohanan. Ikaw lamang ang aking takbuhan, Ama. Mula sa iyo, hinihingi ko ang lakas na hindi nauubos, ang determinasyong hindi nabibigo, at ang tapang na hindi naglalaho. Naway dumali sa akin ang iyong kapayapaan upang maging matatag ako sa paghawak sa pag-asa, at hayaan mo akong maunawaan na ang bawat pagsubok ay may layunin mong higit kong mauunawaan sa tamang panahon. O Diyos na tanging santigan, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat. Buong puso kong pinapahintulot na ikaw ang manguna, gumabay at magdala sa akin sa mga landas na aking tatahakin. Sa iyo ko ibinibigay ang aking pangamba, sapagkat patid kong sa iyong mga kamay, ang lahat ay nagiging payapa. Sa iyo ko iniaalay ang aking mga pangarap, sapagkat alam kong ikaw ang may pinakamabuting plano. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking kahinaan, sapagkat sa iyo ako humuhugot ng lakas na tunay. Naway sa pagtitiwala ko sa iyo, lalo kong maramdaman ang kaganapan ng iyong pag-ibig at ang lalim ng iyong pangako. Turuan mo akong umasa ng buong puso, kumapit ng walang pag-aalinlangan, at magpuri kahit hindi ko pa nakikita ang kasagutan. Naway manatiling buhay sa aking diwa ang katotohanang hindi mo ako iiwan at hindi mo ako pababayaan, sapagkat ikaw ay Diyos ng katapatan at kabutihan. Pinupuri kita, Ama, sapagkat hindi natitinag ang iyong pag-ibig, hindi nagmamaliw ang iyong awa, at hindi naglalaho ang iyong presensya. Sa iyo ako sumasamba at nagpupugad, sapagkat sa iyo ko natatagpuan ang lakas na wala sa mundo. Naway maging matatag ako, hindi lamang dahil sa aking pagnanais, kundi dahil sa iyong pagkilos sa aking puso. Tinataas ko sa iyo ang aking buhay, pag-asa at sandigan ng aking pananampalataya. Luwalhatiin ka, O Diyos, magpakailanman. Sa iyo ko iniaalay ang papuri, karangalan at pagsamba, ngayon at sa walang hanggan. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa inyong walang sawang paggabay at pagmamahal sa amin sa buong oras ng aming panalangin. Sa kabila ng aming mga kahinaan at pagsubok sa buhay, ikaw ang aming naging sandigan at lakas. Kaya, naway manatili sa aming puso ang iyong salita upang magbigay sa amin ng tapang at kanatatagan sa araw-araw. Tulungan mo kaming manatiling matibay sa pananampalataya, mapagpakumbaba sa aming mga gawain at puno ng pag-asa sa kabila ng anumang hamon sa aming kinakaharap. Ayon sa Joshua chapter 1 verse 9, magpapakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matakot o manghina man.
sapagkat ang Panginoong mong Diyos ay kasama mo saan ka man pumaroon. Dalangin namin na patuloy mo kaming samahan at gabayan upang hindi kami panghinaan ng loob sa gitna ng hirap at problema. Lord, naway umuwi kami na may kapayapaan sa puso at panibagong lakas mula sa iyo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.